Sarap. Sarap magbabad sa tubig. Lalo na kung malamig. Dali mag-swimming tayo. Wala silang lahat. Nandun pa sila sa pistahan. So, anong nangyari sabi ni Gwen? Eat and run. Hindi na nag-contact sa'yo? Foreman? Ryan? Hindi na talaga. Yeah. Bantay lang siya. Ha? Saan nag-inom? Kaya pala hindi nasagot sa akin. So, si Foreman po talaga may kasalanan kaya hindi po nakapunta si Ryan. Nag-inuman po sila kahapon daw. So, yun. Hindi kayo nagpunta doon sa bahay. Ang daming handa nila Brenda. Gwen, maligo ka? Si Gwen po hindi na naman maliligo. As usual, ano bang i-expect natin, di ba? Alam nyo naman siya. Let's go swimming. Halika, samahan niyo ako dali. Lamig. Woo! Lamig ka ayun. Woo! Now. Ito tayo. Ay! Hi, Roland at Yersa. Late yung late yung mga comment nyo, sorry. Sarap? Sarap. Ang sarap. Sarap. Nasa rep. Para ko nasa rep, ang lamig. Ma! Ha? Aray ng punda, basta na. Ayan, isa. Ayan lahat. Pagtaas? Wag! Sa baba. Bubok! Yung Yan na. blow! Yan ang blow. Yan. Okay lang, bumaba tubig. Okay lang. Nabok no. Tingnan yan. Isali mo yung isa. Yan. Wala na. Bukod na yung tubig. Ano ba yan? Ang laki ng naligo. Naubos na yung tubig. Sarap, oy. Ang init. Ang sarap. Jocelyn Celestial, hello. Rolana. Hindi ko alam bakit wala pa yung mga messages ni Mama. Ayan. DM Bagaloyos. Anong ba si Gwen? Vitamins pa. Ang sarap po yan, lamig ng tubig. Umaga na kayo nakauwi? Foreman? Umaga na kayo nang tapos? Hindi. Bakit? Kaya pala hindi nagpunta doon. Sabi niya punta ako ng tanghali. O bahala ko. Nakababae? Hi, Mary Vic de la Torre, Emmy Lausa. Hala! Aliga-ligo tayo. Nang dali! Lamig nga eh. Hindi ka na mamista? Namista. Eat and run. Nakabistida ka talaga. Ano gusto nyo? Nakubutubad ako rito. Dito si Foreman. Aliga! Gusto niya, no? Daisy Palen. Bali natin. Bagong palit ng tubig.
Hazel Pakot. Hi, ate. Hello sa inyo lahat. Mga ma'am, huwag nyo namang skip yung ads, please. Yung mga ads, tapos makishare natin. Importante sa akin, wag ma-skip yung ads. Yun lang, okay na ako. I love you. Hi, babe. Saan ka? Saan ka? Ate Charen! Ay, ate. Charen. Mga order. Halika mo na rito, Talia. Ay, maligo. Judy ganda. Ano na? Ano na, ate Judy? Nilda Estelita. Slit lang pala. Slit. Stress-free. True. Sarap magbabad. Baka dito yung didiretso din sila. Kasi sabi ko, mag-uli na ako kasi gusto kong mag-swimming pool. Magbabad sa swimming pool. Alin na ba? Evelyn Anyobel. Edi mag-live ka na. Nagagalit ka eh. Hala, nakunsa ka. Ikaw ba, hindi ka marunong ano ng lighter? Lighter ba, hindi mo pinalit? Alin? Lighter! Naiirita na naman ako nakikita kung yung mukha mo nakatupi. Wow, yung sa'yo nga, nakayoko eh. At least hindi naka-fly away. Oo. Talaga ba, eh, yung baba mo naman yung naka-fly away. Ginoo ko. Hindi na magiging kong ginawas sa busog. Doon na! Doon na! Kay Buhi! Basta kong puan, Ben! Sally Luna. Okay, you want an update, Mamsi? Ano ba yun? Irina Baha, ano na? Mamsi, sing tayo na airplane na lang kulang po. Okay, happy? Andito pala mga sisters, ha? Diana Milan. Well, ito na ang update regarding kay Ryan. Ayon kay Foreman, ang naaking source, no? Sila daw pong dalawa ay nag-celebrate kahapon. Silang dalawa lang, nakakaloka. Kinakabahan ako. Hindi, naki-celebrate daw po si Ryan kina Foreman at nag-inom. And supposed to be, nandito dapat siya ngayon kasi may trabaho sila sa bahay ni Donna. Kaya lang po, nalasing, may hangover, hindi siya nakapasok. So, hindi kami nagkita. Sad to say, hindi na tayo magkikita. Ewan ko sa kanya. Pag ako nainis talaga, ako na mismo susugod sa bahay niya. Sugurin ko talaga siya. No? Papasokin ko siya sa kwarto niya. At saka mag-hi lang ako. Ganun lang. Hi, Ate Lilibat Cabaluna. Again, happy Mother's Day to all the mothers out there. Magtupis ka, aw plurad. Wag po nating pangunahan yung mga ganyang bagay. Huwag niyo po kong pinagtutupis. Ito ang suot ko ang dami na sinasabi ni Gwen. Kinaiingitan niya na ako. Ang dami niya ng pangungutya sa akin. Alam niyo yun. Yan, lahat sila na miesta. Ako lang nandito. Journey to Happiness, New Zealand. Hi! Sa mga taga New Zealand. Hi, Ate Judy ganda. Ikaw puro kong tawa na sa akin, Ate Judy, ah. Mukhang may magandang balita ka. Na miesta sila. Tapos nauna kami, kasi si Gwen, natatain na. Tapos ako naman gusto kong maligo talaga. Mag-live din po ako. Melinda Lipat na po kayo. Sarap buhay, dam, palangoy-langoy lang. Mainit kasi talaga, alam mo, mainit talaga. Blooming ka, Mamsi. Pag sure ba? O baka blue lang yung background ko. Lilia Lumen. Watching from Kingdom, Saudi Arabia. Assalamualaikum. Si Inday Katok, wala pa po. Hindi pa siya nagkaparamdam. Yun na si Ubad. Baka nagpapalamig lang din yun. Yan, wala pa. Ay, mag-live ako ba? Di mag-live ka na ba? Nagagalit ka eh. Diba? Ganyan po siya pag, tinan nyo. I love you. Hi, Sister Susan! Andito si Gwen. Ayaw man ako katabi, ayaw kasabay. Kasi daw dumi daw ng tubig. Grabe man yan si Gwen. Si Susan, patilano, may kumare.
Naku, wala pa pala yung regalo ko sa inaanak ko. Uy, inaanak natin kay Susan. Padala natin ng ano. Pinagkaanak na ako na. Hindi pa nga ako sa'yo. Dito naman sobrang lamig. Oh, sana all journey New Zealand. Actually, ako talaga, ang gusto ko sa ano, ang gusto ko sa, ano ba, sa, ayun yung damit. Ang gusto ko bang klima talaga, tag-ulan. Ay, ayun. Si ano lang, si Gwen, umuulan daw sa Zamboanga. Asan si Ryan? Andun sa kanila. May Kim RC. Tapos, sabi ni Gwen kanina sa akin, nagkita daw sila ni Ryan. So, alam mo na, mahirap mapagkatiwalaan yung mga ganyang kaibigan. Diri-diri sa payong. Sa payong pa. Ay, hindi may isang payong pa doon si Donna eh. Sira man. Kay Mars. Ano naman yan? Gusto ko ng shot puno. Linday. Karton ba? Payong katet. Yung kaibigan ko po. Eto na oh! Yung sa'yo, mag-overheat yan, tanga. Hindi, dito oh. Ayan, i-adjust ko. Oh, ayan oh. Oh, ayan, dali na. Sige. Ma'am, si Musa daw po sabi ni Tatay Jet. Oh, I miss Tatay. Nagkita na nga pala kayo, no? Tsaka ni Kuya Migs. Regards to them. Oh, pak, yabu. Magpayong ako maligo. Shout out. So, i-meet na lang si Rhea, Ma'am si G. Ba't si Rhea? Ano na-involve si Rhea? Hi. Shout out from Kuwait. Hello. Tuwa ako sa birahan ninyo ni... So, maligo na tayo. Hi, Jocelyn. Naka-jack din yun kayo ni Oyong na nakaraan. Wala, oy. Takot lang niya uminom ng ganun. Ayaw niya kakainuman ng... Ay, pak, mayaman. Tingnan niyo po, oh. May kaibigan po talaga akong buang. Di ba? Oh. Hi, everyone. Oh, tingnan niyo, oh. Tingnan niyo yung kaibigan akong buang. Maligo nakapayong. Punsa ka. Wala. Naihiya. Daisy Palin, hindi po. Si Inday Kato, hindi ko alam, baka nandun sa kanila, sa Kimaya. Hi, everyone. Maligo tayo. Ano sa mani ka eh? Tapos, Nabuang na si Gwen, oy. Rhea, realize, Mamsi, ha? Adora Makaraeg, sarap ng ligo. Ayaw umitim ni Gwen. hindi. Napa-star man, oy! Bakit wala si Inday? Nandun pa po sa kanila. Ayun na siya. Pwede maligo dyan. Sure, Christian Mercabo. Basta nakatrunks ka lang. Lilian Lumen. Hello, Gwen. Ma'am, hindi ka kasama sa piyesta. Kasama, ano kami, eat and learn kami. Abay, takot umitim Hello. si Gwen. Maligo na tayo. Adora guys. Makaraeg. Ganun pa rin. Musta ang dakak at dipolo, Gwen? Ay, walang kak doon. Huwag na kayong pumunta. Malungkot daw kasi walang kak. Sarap nga maligo yun, lamig. Oo nga. Lalo na pag nakapayong ka maligo. Ang sarap. Alina, darami mo karoon nila, Ben. Rose Simborio from Sabo. Basain mo, ma'am. Restaurant. Pa-join. Halika na, Christian Mercabo. Dali na ba? Agpas. Ano yung agpas? Agpas, dali. Dali, oh. Agpas na. Oh, unti ko na natututunan yun. Grabe, ang lamig ng tubig dito. Ang sarap. Rian yun. Ayan na. Hi, Bumapang. Ma'am Tams from Canada. Hi, I'm from New Giselle Zealand. Mercado Kwe from Turkey. Ba't nag-iisa ka? Dalawa Kung kami. nasa piestahan kayo, kala ko. Christian Mercabo. Umuwi Ano na, ito Alili, Funasaki. Umuwi na kami kay lechon yung kinain. Baka ma-heat stroke tayo. Ang init doon sa banda. Dito pa sila nagbabatian. Adora Makaraeg. Accept Thank mo. you, Ma'am Tams. Hindi. Stars. Ikaw pumunta dito. Mami, Abby. Mwah. Shout out from Bacolod, City of Smile. Mami, Abby from Australia. Judy Ganda from From Miss Universe. New England. Ay, Gunilo, wow, nakapagod. Awarding sa Ma'am Shena. Expected din pati kami Basa may from nilaan na awarding Baguio certificate sa amin. City, yes. Lalo po mag-isipon si Ma'am. Medyo Wala nakabuo na naliligo din. na Hay, nakatayo. salamat. At least, Okay. di ba, lilibet ka balon na. Pero matagal-tagal din yun. Ay, mahirap din makalimutan yun. Wala si Brenda, nandun pa sa piyestahan. Pero pupunta dito si Pangit at Maligaw. Nancy Olimba from Masbate City. Monica Hello. Lewinsky. Papunta na raw si Brenda, abang lang. Ta share nyo na tong live. From Punta na raw. Pluto. Hello, Elizabeth Dasmayas from Mercury. Sige, abulin mo. Hi, Susan Patilano from Saturn. Oh, Elizabeth Dasmariñas from
Santo. Galaxy. Oh, Nancy Olimba from Milky Way. Huh? Sorry ka. Tams from heaven. Yun lang. Mahirap. Mahirap. From Japan. Mahirap na kalaban yun. Gina Flor Baki. Thank you, Ma'am Tam, sa 50 stars. Oh my God. Ariel Cañete. Taga saan ba kayo? I'm from Manila. Pwede po ba si Gwen? Ariel Cañete. Pak. Oh, pwede. Maluwag yung puwet ko. Ah! Sorry. PWD pala to. Akala ko pwede. Oo po. Opo, ano siya. Ma'am Ship, paano ko ba ito ipeso yung setting ng payment ko naka Hong Kong dollar pa rin? Okay na yung Hong Kong. Sige, bato mo na yan dito. Ay, wag na kayo magpasa ng ng Gcash. Kay nangunguha na ng Wag Gcash. Star lang. Osa sila dom. I went from moon. Hehehe. Oh, may taga-buwan ba yun? Tukang ano. Hi kay Narma Naes from Kiauti. Wala akong lugar na Kiauti. Rinaldo Marino from San Francisco. General Trias. Oh. Benasa General Evan. Manuel. Shout out. Hello sa iyo from Mercury, Santa Ana branch. Oh, sorry. Bakla ka. Hello from St. Peter College. College, no? College yun. Akala ko kung saan na. Para ka palang galing din sa Pisa sila. Ayaw ko magbasa. Nagpayo nga ako para hindi ako mabasa eh. Wala na ako Hong Kong dollar, o say. Hindi ko alam. Hindi ko kabalo yan. Hindi ko alam yan, Susan. Kailan kayo pupunta ng Manila? Sila lang po, basta ako maiwan ako dito. Okay na ako dito muna. And one thing lang po, pinakausap niya sa speech niya, ano daw? Pinakausap niya sa speech niya, huwag na po kayo masapusan, bakit isang mahal pa niya po siya. Ma'am Jocelyn Mercado. Hi, Oliver De La Cruz. Oo naman, di naman natin basta makakalimutan yung si mahal. Because mahal natin. Payo yun. nga ako kasi mainit. Annabel Borja. Ayoko dito maingay yung sa kabila. May payong naman ako. Diba? Ano po? Let's see. Let's see. Tayo na mo ano ba? Alam mo ba tayo? Mabasa yung cellphone ko dahil hindi pa to. Hulugan to, putang ina mo. Talaga nabubura ka. Talaga nabubura ka. Pangit ang suwi ko kabad na yun. Ayaw, dahil baka mabasa ang cellphone pa. Dali na. Ikaw, lagi ka na naliligo half bath. Mabasa ba? Sa bagay, marami ka naman pera eh. Dali na kayo. Maraming pera si Ma'am Shea. Gaga niya. Akin yun. Sa amin yun. Hawa pa na. Hi! Ay! Ang lalaki nila. Tita Tonet! Andiyan na po sila. Dito na mga tour. Mawagan. Halika na, maligo na tayo, Dan. Fatima Desmariñas. Halina kayo mga baklang maluluwag. Hi, Tita Tonet! Ayaw niya maligo. Half bath na naman siya. Ang yaman. Ate ka na ako. Oh my God, ayan na. May 5 star na. Sana all. For good ka na dyan, Ma'am Shi, for Sir Ryan. Ha? Wala ka, di nga nagpapakita. Ang dami arip ni Ma'am si Ryan. Ha? Hindi akin yun, uy. Sa aming magkapatid. Yung pagbalik ni Madam, galing Manila, sama na si Kaya Gio. nga. Hindi ko alam. Tita Tonet, may sakit si Mami. Hindi ko alam kung anong plano. Si Princess Mashikip na yan. Asan ka punta niya? Laundry. Den Bea, hello. Oo nga. Kailan ba Bebe biyahe mo? Bispo. Pa Manila? Andiyan na si Princess. Andiyan na po. Hala. Oh? Charot-charot. Ano siya? Buang na. Jasmine Dexter. Sarap po yung lamig. Parang may yelo. Nasulod. Siksi kaayo. Siksi kaayo kulit. Pagkatapos mamiesta, ligo na. Pumabawag na yung buntas niya, day. Batiin mo naman daw siya. Hi, Ma'am Maria Teresa Lacurin from Mercy Home. Hello.
Shinsilky. Hindi po. Hi! Polarca Sara. Aliarca Sara. I'm here! Christian Mercabo. I'm here! Emily Kahilig. Busy po. Keresitan Mercabo. Dena Dichosa from Hong Kong. Ano bang karisma nyo nakaka-addict kayo? Okay naman po. Hindi ko rin Ma'am po Maria alam. Teresa. Nancy Balala. Ala balala, balala. Hi, Ma'am Nancy Balala. Ayun din, nanonood din Jenny pala siya. Salazar. Nancy Balala, nandiyan ka Kasi din naman pala. nakapayong pa, yes. Para hindi mabasa. Huh? Marichel Benfair. Hindi mo nakawak cellphone mo. Hindi na. Ah! Wow, kala mo talaga malulunod siya. Hindi na. Okay. Gamay ba kong ilong? Gamay kong ilong. Gamay kong ilong. Hayop ka. Ha? Aray, kiso. Ha? Sana celebration mo daw for anniversary. Hindi pa Hi, alam. Ma'am Rito Ason. Thank you Oh, sa di 50 ba? stars. Ano sa kauy? Naamo. Oh. Nabasa na tuloy ako. Chochay! Ayan, umabol siya kanina dun sa labas. Oh, tinan mo. Gamay man sa akin. Oh. Kaya kahit magsabay tayo, kaya rin lang. Pobre o gidaog-daog. Kasi nga ayaw kong mabasa po. Adi Judy Palarca ganda. Sara. Send 100 star po, i-ano ko si Gwen. Ayaw ko na. Ah! Hala, nabasa na ako. Okay, okay. Ano? Hindi ka Ano ba yan? Nabasa na ako. Ayaw ko nga maligo. Nabasa na ako, guys. Nalunod ng ilong ni Gwen. Ba't yung ilong lang po inaalala ninyo? Ano ba kayo? Problema niyo sa ilong ko, ha? Parang may kulakot ako. Hayop kalte, nabasa na yung ulo ko. Ayan. Katawan lang yung nabasa ko kasi pag nalalagnat ako pagkasama ulo. Good job, abawaw, pati mahatawang tuwa. Uy guys, wag tayo magpapatalo. Si Gwen po meron ng 1-5 star. Dali. Lagyan nyo naman ako kahit 20 lang. Hi, Ma'am Abby Navahasaro. Konnichiwa! Konnichiwa! Lorelai Oy, Madam Lorelai, see you! Oh, ayan na. Ang mga alay ni Madam. Ate Lorelai! Baka naman. Sa akin, Lorelai, di ka na nagsinsin ba? Grabe ka, Lorelai, ha? Sheila Mercado, Jocelyn Aringay. Mauna kami ni... hindi, magsabay-sabay kami, pero baka mauna kami dumating. May online live kasi ako sa 26, so sa Cebu na ako Shout out from Davao City. mag-online Hello. live. Kasi may birthday celebration, tas Uy. online. Ano yun? Renee Eribias, Clara Nodado. Sino yun? Yes! See you, Lorelai Villanueva. Ano si Lorelai? Dako na yan. Ay, dako na yung muntiyan, no? Mga anak na yan siya eh. Alam ko, ano ba? Umalis tayo dun, 2-3 months na siya. Nayawan na. Tapos ko lang maligo eh. Oo nga, naligo naman din na siya dito sa pa. Ay, naligo naman kaganina, no? Hindi siya nag- Marami akong damit. Ang talaga ba? Oh, pak! Ana, oh. 100 para Ate Judy. Isa pa, Ate Judy. Sige lang, Ma'am Judy. Tuloy mo lang yan, Ma'am Judy, ha? Sa October pa ko mga oh. Ay, October yan. Oh. Jelly mo. Oh, ayun, oh. May 150 na. Sige. Lingon Okay pa naman ba ako ay? kahit wala. Nandun. Ma'am Judy. Para ano? Ma'am Judy. Nakalive din po ako. Kalive din po ako. Ano naman. Lamig ka ayun. Kahapon ito, green na. Pinalitan ko sa Ibang social climbers na mistap pa. Punta na sila hinaplanan eh. Ano napita? Laberia. Na. Ang kalayo ito.
Yung pinuntahan natin, alala mo yung pinuntahan natin na kumanta kayo? Oo, dito. Adire mo agi. Oo. Pista po dito. Magkabalabal ka mo dito. Po eh. Oy, Ma'am Mariam Joy Lucera, thank you sa 1,000 star. Mildred Tan, thank you sa 50 stars. Hi, Ma'am Mariam! Kaya nasasabihin kayo mga Sino? mukhang pera eh. Wala Ala. naman ako sinabi ah. Hala, si Ma'am Marian nagbigay ng 1,000. Agay, gapayong lagi. Agay! Ayun, hoy, nabasa ang Yawa. Mabagok ako sa danan ba? Kakabahan na. May 1,000. Kailangan pag ganyan, lublob. Gabaan, nabasa iyang kuwan. Gabaan. Ako mag-challenge oh. Pag 100 stars, 1 minute nakalublog. 1 minute, mahaba yung 1 minute. 1 second. Oo eh. 10 seconds pag 100 stars. Yes, thank you. Pag 500 stars, 20 seconds. Pag 1,000 stars, 30 seconds. Ang hirap ang mga 30 seconds equivalent to half minute. Oo. Wow, may papaganyan-ganyan ka pang computation. Kapal ang mukha mo para naman napakadaling compute na 60 divided by 2. Oo, yung balakubak mo nga, di mo nga makompute. Kapal mo. Makapag, equivalent Ay, ka pa. Tita Susan, Jasmine Dexter. Yes. Kapal na po ka nito. Sige lang mo kami. Oh, naka-1 to. Oh, Ma'am Rito Ason, thank you sa 100 stars. naka-1 to. Naka-1 to, kailangan. Ha? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, di ba? Oh, ganun lang kasimple. Ilong. May 1 to eh. Oh, dapat 1 to, dapat katumbas niyan 30 ano. Bago pa lang yung ano ha, bago pa lang ha. Kanina pa pala yan. Oh, may kasama suntok yan. Oh, bakit? Dapat challenging di yung... Mama, 200 stars. 20 Thank you sa 20 stars. 200 stars. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, may 200 stars ulit. 200 ulit. 200. Oh, may 100 stars pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, patay, di ba? Patay ka, di ba? Tingnan mo, nawala yung line ko, hayop ka. Ay, di ba lang mo na ako nakapero na hinga? Hayop ka. Okay, sandali lang naman po. Huwag kayo masyado nagpapaniwala kay Brenda. May 1 to stars pero may kandila na. Hayop ka. Hindi nyo kayo magbigay ng 1,000 para 30 seconds. Tingnan ta lang. Meron sa star pero may patay talaga ngayon. Grabe naman po kasi yung... Pinaghihirapan ng pera. Pag may nagbigay ng 2 sa amin si Brenda, ilulublob ng 10 seconds. 10 seconds. Kahit Wala, pa time ka naman amin sa 100 stars. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, di ba? Okay, kada 100. Oh, may 200 oh. Oh, Moidred Tan. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano na ito? 1. Narinig mo? Kamali ako eh. Kalimutan. Magka-stars nga tayo, pero patay yung tinga. O, di ba? Di ba? Hindi sila magbibigay kasi naawa sila sa inyo kasi nagpapaawa kayo. Hindi kami nagpapaawa. Ako, pag nagbigay kayo ng ano, Mama Mariam ha, tawang-tawa Mama Mariam siyempre hindi ha. ako sasali. Ay, 1,000 stars, Althea! Hala! 30 minutes. 30 seconds. 20 minutes. Ano? Patapusan ko na. Sira ulo kayo. Diyos ko, magka-stars nga tayo. Ay, may nagbigay, oh, di ba? Wala. Kandila, kandila daw. Oh, hindi na alam. Aray ko. Hanggang ginoo. 100 lang po mga madam. Para hindi naman nakakalunod. Oh, di Oh, ba? ayan oh. Wala pa. Ina mo. Ang tagal naman ng 200 stars. Ha? Tudigan daw 100 stars. Oh, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, di ba? Ang baba lang.
Yaw, ang lalim naman kasi nung... 500 stars! Ay, sandali lang! Oh! 30 seconds. Hoy, hindi ah! 20, 25. 25. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Huwag na po kayo magbigay! Salamat! Ano? 100 stars? 100 stars. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Wala kang 9, bigay sa akin. 10. May nabigay mo daw sa... Wala! Sira ulo ka! Sira ulo ka! Uy, tama na po. Okay na po kami. Ang ina niya. Yung pagbira, nabilis sa 1, 2, dapat 1. Huy! Ay, nagsuggest Putang ina mo, ikaw dito. Ikaw dito. Binilisan na lang namin kasi gumagano na sa ilalim ng isa. May nangigrip. Tama na po. Okay na po. Okay na. Hayop! Yan yung gawin kong challenge. Yan, gawin kong challenge yan sa ano. Sa ilong. Tibe, huwag kang tumawa, Tibe. Ay, kasi Mama Vic. Ay, Pare ginoo ko. ko. Ate Judy ganda, wag na pala. Gcash na lang. Okay na kami. Pag may Gcash, si Brenda ang iganyan ko. Oo, pwede. Pwede. Ma, bakit matay wifi? Rico Bisti. Mariam, tama na po. Pagod ako. In fairness, kinaya ko pa yung 20 seconds. 25 ngayon eh. Oo nga, ibig sabihin yung more. Ma'am Ami, tama na po. Ayop. Ayoko na po. Ping. Ha! Oh, naa! 100! Naa! 10 seconds! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10. Yung waka. Nakasalita Alam ko mo, lang. parang lugi ako kay Gwen kasi wala man siyang ilong. Oh. Wow, si Candid ha. Huwag na nga po, okay na po. Huwag nyo na ipakita. Maya na lang pag wala si Brenda dito sa gilid. Oo. Delikado mag-check. May nagbigay na may Wala pa. May Gcash na si Brenda yan. Wala Oo. na magbigay, naglulukuhan lang sila. Ano na ako, di ba? Si Brenda dapat 2,000 up kasi pa divided by Ay, wala dito kasi yung cellphone ni Brenda eh. divided by 4. Uy, cellphone ko pa. Uy, di ba nung paalam kay Gio nang umalis na ako? Ang cellphone to. Nakabag ni Jig Jog. Na. Nagka-jig-jig. Asa kasi jig-jig? Naku, maghiwalay Una din kasi kayo. sila. Yung wallet na sa akin. Ayun oh. Ay, yung wallet niya? Andyan. Kung hindi sukli siya, wallet ko rin. Yangak na eh. Kapoy na. Wow, tutu. Dapat sa final meron. Pakisabi kay Gio, nandito ko sa bahay. Pakisabi po kay Gio, nandito ko sa bahay. Bahala siya Sa dyan. mansyon. Wala ang cellphone na kay bag ni Jig Jog. Support na si Gwen. Ayaw ko. Exercise po sa lungs nyo. Talaga ba? Hanggang sa di na gumagalaw yung lungs. Puno na yung lungs. Shoutout Babe Gwen, Gistoni Estinoho pa. Tara. Sasasas. Si Stoney, taga Cebu. Hindi ka nga nagpakita, di ba? Si Melmar Mangulob. Yung ano, Si Melmar Mandawi. naman gulublob na yan. Oh. Pag may nagpadala po ng 1.5, palulutangin namin siya sa mismong ilog. Pinalutang. Hi, sabi ni Ma'am Mariam, hi, hello Madam Brenda and Melmar. Hello, Maria. Kasama rin po ako dito. Eh, hi mo rin ako. Kalibangon ka, Gwen. Labaw pas kalibang. Ayan si Maring Mar. Ito ang Ate Aya for... Ay, diba? Ikaw kasama sa Secure, diba? Oh, kami tatlo. Si Kihor. Mag-review siya kasi matula po para tatlo. Okay, dali ra tayo. Kaya mo Iligan tumagal sa ilalim. Ang pressure, yung nakahawak sa'yo. Kaya mo yung pressure yung nasa ilalim, yung nakahawak. Dili, iligan. To, kuan na, nanay barko. Si Kihor. Kita ba kayo? Sibo, bata sibo. Ah, di ba yan yung may, Hulat ano? lang Altea, sabi ni Ma'am Yan yung Mariam. may, Hold, nagkuhan. Ay, lilipat siya sa'yo, hulat lang daw. yan yung may sementeryo sa ilalim, si Kihor? Hindi. Bating-ting, ginoo ko. Kamigin yan. Umistahay, bating. Na, Ma'am Clea Maris, Luzada. Ay, pwede na pala tayong magkamitin. QR code lang. QR code lang, sabi nung tour, ano Hi, namin, Ma'am tour Shiji. Ano gagawin sa kapatid? Hindi naman natin kaibigan sa Inday. Hindi. Pohon, kamutan na. Hindi, Yes, ano ba? kay doon na lang, Mag-tour. Ma'am
Ma'am Mariam, iligan na tapos. Ma'am Mariam. Hi, Ma'am Mariam. Ay, hi, Ah, Ma'am hindi po kasama yung star na yan. Can't Dave Alegre. Hindi na po kami makapagkamigin kasi nga kaaway namin si Inday. Doon sa mga tao. Hindi na namin siya friend. Ha? Ano kulay, brown? Brown? Prince. Kukoy. Kokoy! Ah, si Coco yun. Naalala ko yung Coco yung princess. Ha? Coco yung princess. Ah, ito na si Kokoy, yung princess. Oo. Coco. Hindi ko na alam. Ito Coco yun. Si princess mahaba. Yan. Oo. Mura explore. O tara, Jigjig Mar, saan siya? Hindi pwede. Ali. Ay, Alam. Hindi ko pala dito lang. Gino, nak mo Okay din naman doon. Hindi, dumano ko sa ilog kasi nakita ko ang daming kalabaw pala doon sa unahan. Kaya nga. Kaya pala Makati. No? Alam ko pala ibo sa kuan. Hindi, ito kasi kahit hindi ka magbanlaw, okay lang. Oh, si Ma'am Mariam nagbigay 200 sa iyo, oh. Oo. Lob-lob. Ha? Wala ba? Sure ba? Ayun, oh. Parang iba yung galit mo. Kasi nga, mas Sabi ko, marami high lang. akin, eh. Sabi ko naman, high. Oh, di ba? 200. Ano lang yun? 20, ano lang? 20 seconds. Pwede Ano, ra 110 ako ilugod. Pwede kayo, dila gamita ilugod. Hello, good. Cantones, Huwag anyas. na kayo magbigay ng star, hindi sila naglulublog. 20 seconds lang ha. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang sa ganito? Hayop. Nakainom ako. Hayop lang. Humanamig pamista, nakakaon namig glitson, di ano ulit na diretso so buhaton nga. 8 na rin ang sira ulo. Pagkabit tayo ng plato. Tama ko. Wait yun na. Sira ulo. Nag-uwi agad. Thank you, Ma'am Miriam. Thank you pala kila Paloma sa palitson. Yes, sa inyong pakain. Sa iyong papa, kay Kagawad. Kagawad siya doon, di ba? Ayun. Kay Kagawad, thank you so much. Kunti lang kinain ko kasi ito puro taba, di ba? Ang taba Kunti lang ng kinuha, glitson kanin. nila. Oh, pagkain ko, masarap pala yung mataba. Alam mo yung pagkain ni Jigjig kinuha ko. Kaya mo na, Jig, akin na. Siya nagsimot. Pakisabihan na po si Gio. Ang Andito bagal na, bumilang ni Gwen. andito na si nananadya siya. Ganyan siya. Daya ni Gwen. Madam Alte, iandam ang alay kay anha ko next week. Gandi, manager kay Ay, sila sa sure. Mag-seminar sila sa Pire. Ah, sige, magkita tayo ha. Ako mag-contact. Ang imong kapatid. Sino? Yung isa. Yung mas adult. Bakit siya mayroon ako wala? No, ang dami mong contact dito. Siyempre mag-banding kami ni Dandy. Kami mag-banding ba? May kuans man sila seminar sa Pire. Mga official 24. teacher. Official? Official. Ah, ano na to? Kasi di ba October na? Ang liligaw? October na eh. Ang alin? October na ba? Ano na mga SK? So nagbubuo na ng mga grupo, mga ana-ana. Opo, chat ko na si Mami Jamal si Rosita Dakara. Ayan, Lani Magbanwa. Kasi baka mamaya maghanap si si Gio ba kayo? Pizza. Jackie Lo, Paimag. Hello. Kapag-start kami ako dito sa kuwanta, itong e-house na ako ba? Pwede, Ma'am Shi, di ba mag-uwi ka, magbili ka na ng mga dekorasyon natin sa Nagreklamo kasi ilaw. mga bakla eh, hindi sila makapalubot daw. Hindi ako Kasi walang room daw. Dito lang. Dito ka na mamili? Ay, dyan na lang tayo mamili sa Cagayan. Divisoria. Dekorasyon namin. Ilagay namin sa loob. Cortina na white na yun. Ayaw, ba't Silk- white? Ano? Silk ba? Ang silk! Ay ka nang, Huwag ka magsisilk. hindi, silk ka nang, Saan ba? dito sa ihaw. Bakit? Bahay, di ba yan? Di ba sabi mo, ano, Magtayo, Kami tapos kayo mag-ano? bahala mag-asikaso. Magtanim kayo mag-ano ng halaman, kayo mag-ano, ana-ana. Lahat ng Mag-dekorasyon. ilalaman doon. Pero same lang lahat ng itsura. oh,
Pero magkanya-kanya ng Sa style sa loob. loob. Ay Hindi ano. mo kailangan mag-decoration sa dumi niyo palang doon sa kwarto. Yun na nga, at least matakpan yung dumi. Sila, ang i-ano kasi namin, i-cover namin trash bag. Ah, Happy ka na. Pwede. Happy ka na. Para diretso tapon. Ay, gano'n. Rufay namok. Uy, hiningal ako dun sa ano. Talia! Ate Gwen, sama mo naman si Gio ngayon. Saan ko isasama? Andito man ako sa Mindanao. Talileng! Hala, mamistahay na lagi ang social Hindi climbers. ka nagluto? Diyos ko, sa mahal ba naman ng baboy dito? Nang? Asin na? Kakakain Ate si lang. Gwen, oh. Naman si Gwen. Altea. Ah, Evelyn pwede Vilabel. doon sa palayan, no? Shower? Linisin lang. Evelyn de la Vega from Divisoria. Pwede wala daw kay Jig ang cellphone. Eh, hindi Na. ilan naman si Gio. Wala sa bag niya. Kuha daw nimo. Simbak ko. Wala, uy. Busog kay ko eh. Oo. Maraming pera ganyan siya. Wala support sa'yo. Wow, ako talaga. Sige. Uy, nasa yaw. Cellphone ka malong kaon, uy. Ito ang good sa Alam mo naman yung best friend mo, buang din. Ano ba sila? Balik siya? Nagtingin siya eh. Sama raw yan. Ganito kay Nang. Gusto magligaw yan? Jackie Lumay, Babae, Lupay pero lucky no, Thank you sa pang- 50 stars. Bawal pa kay Kuan. May sipon? Jackie, thank you ulit sa 50 stars. Hi EJ Delante. See you. See you Arlene there. Abidos. Sure ka na nila ni Bea ilang kuan opening, no? Sure na ba 28? 28 daw. Sure na ba yan? Parang gusto ko mag-prime time. Kaya nga, mag-prime time ka na lang. Ha? Oh, bagawin bar man din, di man din ano? Bagawin bar? Wala lang, ano? Yung momentum ng mga tao. Aw. Inuman lang yun, tsaka ganyan-ganyan, DJ. Parang ano. Pio. Kasi mag-bounce sila kayo yung province. Simbak ko. Minda Mohagan from Quezon City. Yung signage pala na nandoon, yun ang gagamitin? O iba na? Hindi, sa luma yung bar. Okay. Chinese na. Yung nandun sa ano? Ano ba yung sa bahay pangalan niya. ng bar niya dati? YOU. Ayo, yun yung... Chat na Yun pa rin pangalan? Yung na naabit daw sa ato. Dugo ko dito na sa Yo, Miriam Di Ocampo. Shout out. Joanna. Saka hindi ako Rosado. pwede mawalan ng cellphone ng ganyan-ganyan. Mawala na lahat, mga kaibigan ko, wala ng cellphone. Hindi nga yan makalimot sa ultimo nga ano, kulay ng ano, alam niyo. Oh. Dito lang sa unahan kila Brenda, San Isidro. Even the sizes na alam niya. Sizes? Ako tigil Utang na yun nakakalimutan ko, yung mga utang di ko na alam. Yung kaya sinasabi ko sa kanya, no? Sabi ko, hindi, ang talas ng memory mo, pero yung mga, hindi, meron naman, pero yung mga maliliit, hindi mo na maano. Ay, saba, ang kuan ba? Mahaba na? Photos, plans? Asan ba dyan? Ayun na nakalabitin. Kana? Buti pa yung plants, mahaba. Yung daliri mo, ang iksi. Wow! Ay, ang ganda ng tunog ng mga sing-sing na bagong kuan, no? Tubos. Bagong tubo. Tunog. Jen. Jade Dulin. Sigawa mo raw si Jade Dulin. Pakisabi ka kay Jigjag, i-chat na si Gia cellphone ko, sabihin na. Alam niyo naman nagagalit ang asawa ko pag di ako. Diba? Ganyan siya. Tapos pag siya yung hindi na-update, magalit din siya. Magpunta kayo, Claveria? Gusto nila pumunta. Sabi Ay, nito, cellphone, nag-cellphone. sabi nito mag-Claveria. Ay na. Hala. Oh. Hala. Oh, sino ba? Hala. Sana ulo ka.